Okay. Ayan guys. So, mayroon po ako ritong isang bike na aayusin natin. So, medyo hindi na siya nagagamit. So, tingnan natin kung ano yung mga papalitan natin. So, ito medyo may corrosion na siya. Okay. Ayan. Pero okay pa naman, buo pa naman siya. Ayan. Papalitan lang yata siya ng rim. So, tingnan natin kung paano at patatakbuhin natin to. Ayan. Medyo luma na siya, taon na rin. Pero simula pa nung 2016. Akalain mo, simula pa to ng 2016. So, okay pa siya. So, tinabi ko lang siya dyan. Actually, nasa bodega siya. Tapos, kinuha ko lang. Nasa bodega siya. Tapos, pinasok ko rito sa loob para linisan. At para na rin maayusan. Bibilan natin siya ng ganito. Handle. Bibilan na rin natin siya ng rim. Hindi na siguro pwede. So, let's check. Yan. Yan. Ito yung luma. Yan, titingnan natin kung paano pa natin mapapaganda. So, madali lang yan. So, sa mga bicycle enthusiasts. Ano man tawag nun? Ano yun, pre? Enthusiast. Yan. Yan. Sigurado, mapapakinabangan pa to. Malaking bagay pa to. So, magagamit pa natin to. Pamalengke. Wow. Diba? Pang bike sa exercise. Pwede pa to magamit. So, siraan na rin para yung preno niya. So, hindi lang siya pang hindi lang siya pang disc brake, pero pwede naman siyang ma-weldingan kung gusto natin gawing disc brake, or pwede na rin naman ganyan. Pwede na naman biklam na lang. So, ang dami ng corrosion. So, pero okay pa yung rayo niya. Kaya lang medyo pinalawang na dahil nasa bodega siya. Pag hindi na nagagamit talaga ang isang bike, ganun po talaga. Platang gulong. So, papalitan na rin natin. Gagawin nating maganda to. Buo pa kasi yung body niya eh. Nalagyan nga siya ng mga semento. Ayan. Kasi nung nagpapagawa ng bahay, naitabi lang siya. Laging nahihiram. Ayun, laging nahihiram. Tapos nung sira na, wala na, tinabi na. Di man lang naayos, di ba? Di bale, hayaan mo na. Pag naayos to, hindi na natin ipapahiram. Hindi, joke lang. Ayan, di ba? Tapos itong niya. Uy, pwede pa. Pwede pa. Pwede pa. Shifter na lang ang kailangan. Tingnan natin. Local lang yung shifter niya. Pero pwede pa natin itong mga Ay, ito wala na. Hindi ko alam kung palitan na lang natin ang shifter. Yung shifter niya. Palitan natin. Tapos ito. Wala na yung niya. Preno niya. Ito, okay pa to. Pwede pa yan. Lilinis-linisan lang to. Okay. Saddle niya. So, nandito pa rin. Yan. Okay. Good. Pwede pa to. Magagamit pa yan. Okay, sige guys.
abangan niya yung ano niya, ano bang tawag nun? Paano? Restoration niya. Ayan, yan na natin. Then, so, abangan niyo yung susunod na video nito. Then, comment below kung ano pa yung mga dapat ditong gawin or ibenta na ba natin. Pero nangihinayang ako kasi okay pa naman siya. Sa akin sa akin lang. Pwede pa siyang magamit. Kasi gumagalaw pa naman lahat. Wala pa namang gaanong kinalawang na talagang naglalaglaga na. So, gagawin natin. Okay? God bless everyone. See you next video.